Kamusta kayo mga ka-JFS? Another day, another reason to live, love, and love. Panibagong araw, panibagong sorpresa na naman, panibagong surprise celebrator. At ang makakasama nyo ngayon para ihatid ang bonggang-bonggang packages ng JFS Petals and Services. Walang iba kundi ang inyong Ate Donna, your lovely surprise ambassadress. At nandito nga tayo ngayon sa San Francisco Street, Minalabac, Camarines Sur para pundahan ang ating surprise celebrator for today. At bago ninyo siya makilala, gusto nating magpasalamat syempre sa mga taong nagtitiwala sa aming team para ihatid ang kanilang mga regalo sa kanilang mahal sa buhay. Thank you so much to our surprise sender for today's video na si Ma'am Mary all the way pa from Dubai, UAE. Tama ba ako? At bago natin makilala ang ating birthday celebrator for today, tingnan muna natin or i-flex muna natin ang laman ng ating car trunk setup. Let's go! As we all can see, ang motif ng ating car trunk design ay red and gold. At meron nga dito, sweet na chocolate para kay Mother Evangeline. At syempre, hindi mawawala ang ating pasash para sa ating mga celebrators. Andyan din ang Raffables cake, kukumpleto ng pa-espesyal na araw na ito. At meron din siyang bubble balloon na may nakalagay na greetings, happy birthday Mama Evangeline. And ang kanyang money bouquet worth, magkano itong money bouquet natin? 5,000 pesos. O diba, bonggang-bongga talaga kahit nasaan pa man kayo, basta gusto nyong iparamdam sa inyong mga mahal sa buhay. And we're here in Bicol. Naku, we got that for you. Andito ang JFS Petals and Services para ihatid ang inyong mga sorpresa. Kaya wag nyong kakalimutan na tapusin itong video na ito at itag kung sino man ang gusto nyong i-mention, itag dito sa video natin na ito. Gusto nyong i-surprise o kaya naman gusto nyong mag-surprise sa inyo. At huwag nyong kakalimutan na mag-message sa aming mga social media account. Nandiyan ang aming Facebook, Instagram at YouTube channel, JFS Petals and Services. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa. It's surprise time! Let's go! Tao po! For the tao. Hello po! Good morning po! Si Ma'am Evangeline po. Come inside of my heart and looking for answers. Papasok tayo mga ka-JFS sa kanilang parking. Ang ganda-ganda ng bahay nila. Oh. Effect. Ay, hello madam. Good morning. Ano pong name mo madam? Vilma. Ma'am Vilma. Pasabot mo ika. Ano ka po ni Ma'am Evangeline? Nagbabantay ako sa'yo. Okay. Sisay po ang yaon dyan. Kami lang pong duwa. Kamo lang dua? Opo. Okay. So, i-feel ta na. Sabi ko gala. Nagiro niya ako. Good morning po. Nag-apos cellphone mo. Good morning po. Love na po. Love na po. Sige po. Ang painitin talaga. Good morning po. Ika po si Ma'am Evangeline, mother. Hindi pwede. Alas na po. Iyo po. Ako po si Donna. Ali po akong JFS Petals and Services team. May dara-dara po kaming package para sa inyo. Sinagan sa iyo. May ano lang po sa mo, may nag-inquire lang po sa page mo. Baka gusto mo pong i-check si package mo. I-check mo po. Pero nagsabi si Aki ko, hindi ko nga-imagine may mamasay mo. Sabi ko, hindi ba sinabi? Yun na po garo. Kami po garo ito. Surprise nga na. Baka gusto mo pong i-check. Madya po. Tigdi. Ano pong kaganapan tango niya na aldaw? Iba po ka ng okasyon, ay isang birthday mo. Happy birthday! So kami po ang
ang JFS Petals and Services team, kami po ang nasubo ng Minalabac Cam para kumpletuhin ang birthday mo. Ready ka na, Mother Banji? Kaya man kita si Rindakon. Mag-relax muna kita, ano? Pwede ka para message sa kuya. Ikaw para message, pero sinabi na kang aking mo po na kay Mother. Yun ang imadya. Hindi ko marami na sinabi sa kuya. Ito ang imadya. Feeling ko kami po ito da. Sabi da, ano ka po da, mapa-juice ka po da. Kaya handa na yun. Ano pong ganap ta? Ikaw ka pong ganap mo yan? Handa or something? Nagluto ka po ba? Ano po, makakanda mo sa luwas? Makakanda nga, dinner. Kasi duwag that day gaganap ko. Sa Sunday. Sa Sunday. Sa Sunday po kang madinner. Ba? Takasabot naman po sa abon. Gusto mo po ipaabot package sa tiniwala sa imo. Again, galing po kami JFS Petals and Services. Pagbati po sa imo, Mother Banji. Yes, birthday! Ikaw, Mother Banji! So, tingnan mo muna ang setup natin for today. Lahat yan para sa'yo. Ang mga pictures mo, super aura naman talaga si Mother Banji. Mother Banji, how young are you? I'm 84. 84 years old! Fresh na fresh, strong pa naman, Mother. Malakas pa naman tayo. So, Mother, nasaan po ang mga anak mo? Ay, nasa abroad. Nasa abroad ang mga anak mo. Isa lang ang nandito yung anak ng lalaki. Tinawagan ko, mainit niya, maday ko nagsabi mo yan. Sa iling mo po, may idea ka kung siya ay nagpakiulay sa mo. Ano na ang daw? Aday ko, basta si ate ko na nagsabi. Basta si mga ate niya daan. Si ate ko ang nagsabi. Pero siguro, si Rose. Si Rose na. Maaraman yan at siyang mother. Sa inda specific ang nakisulat sa JFS Petals and Services. Anyway, alon tala muna ang sa magayon ng buhok. Mother! Ini na ang daradaraming niya dahil ikaw ang pinakamagandang dilag ngayong araw na ito. Meron kang sash galing sa JFS Petals and Services. Ako din po si Kuya mo. Ako din po si Kuya po. Suot mo muna ito, Mother. Dahil ikaw ang beauty queen ngayong araw. Happiest birthday. Ito ay sash galing po sa JFS. Siyempre, Mother, luway-luway sa nakani, pero may dala po kami sweet na chocolate para sa imo, Ferrero. So, may luway-luway ako nakita dessert. And of course, May pailing mo na sagutin. si Kuya. Sagutin ka mag para madali. Madali na masakay mo lang ito niya. Wait lang mga ka-JFS. May panauhing pandangan. Ay, si Aki ko. Pero okay na rin, balik nyo lang. Tawagan muna natin yung anak ko. Para ma-witness niya itong special day na ito. Pero at Video least, call ba yan, aram Mother? hindi mo pwede ka ito. Hindi na mag-offer mo eh. Kan na lang ka na. Si Sir Jojo Calusto. Noy! Yo! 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 Madyana! Noy! Yo! Hindi mo ko nagdadaan mo. Tano? Sir Jojo! I can feeling close. Sir Jojo, yaw po kami naging sa arang lindo, Sir Jojo. Parang ito rin na muna. Oh. Oh. Mayong sang. Lumayan siyang. Kaputan mo na lang, madam. Anak sandali. Open ba ang camera? Pailing mo na lang yung mo niya. Ayan na lang mo. Pailing mo na kayo sa likudan mo na. Ito, Mother. Hello po. Good morning po. Mother. Video call. Pwede video call lang kami mga ka-JFS. Wait lang ha. Yan. Hello? Kay iring kinalit Aji sa kuya, Madyana. Pailing mo nga siya yan. At bay, gusto mo mainig, Madyana. Mainit lang kaya. Ito. Sir Jojo. Oh, yan. So, ano yan? Ano yan? Galing po kami sa JFS team po. Gusto ka pong papuntahin dito ni Mother para daw ma-witness mo.
na daw, mother. Magpatuloy na tayo, mother. Sa ating surprise. Okay. Okay na sa kanya. Baka mamaya pupunta na siya dito. Siyempre, mother, meron din kami dito. Bubble balloon para sa'yo. O, diba? At ang pinaka-bongga sa lahat. Nagsha-Shopee ka ba, mother? Order. Nasuya. Nasusuya siya sa Shopee. Siya lang ang nasusuya sa Shopee. Meron kang money bouquet worth 5,000 pesos! Happy birthday! Sa'yo yan, syempre may pa-flowers pa yan. Para sa'yo dahil special ka talaga. Ano, mother? And, eto na, malalaman na natin. Sino ba ang nagpa-surprise sa'yo ngayong araw na ito? Itong nagpakan sa akin, kami dalawang birthday ngayon. Birthday, sino po? Si Sir Jojo po? Oo, hindi. Si Ate, si Mary. Ma'am Mary, birthday niya din ngayon. Ay, happy birthday din pala kay Ma'am Mary. Ma'am Mary, happy birthday! Sana ay happy ka ngayong birthday mo. Basahin na natin ang message nila para sa iyo, Mother. So, dear Mama, happy birthday and we wish you good health and we love you so much. Stay beautiful. Much love, Imad, Jane, Hassan, Sarah, and Danny. Sino-sino po sila, Mother? Ay, yan mag-asawa si Mary, si Akin, si Hassan, anak niya, si Sarah, anak niya. And ito, asawa ni Hassan. Si Sir Danny po. Hello po sa inyo dyan. Hi po, thank you so much. Kamusta ka po, Mother? Anong nararamdaman mo, Mother? Very much happy. At this point in time, syempre, tataumin na po in a moment na para magpasalamat. So, iyan po ang satuyang camera. Binibidyo po kita mo na Aldaw na ini para mabadalan mo ng buo ang kaganapan mo na Aldaw na ini. Nagdadalan ka man video, Mother. O, pag may time ka, dalanan mo ang video tango niya na Aldaw na ini sa page niyo po, tsaka sa YouTube channel, JFS Petals and Services. Kunwari po, sinda-sinda iyan, mga pamilya mo, iyan camera ta. Paabot mo na ang message mo, Mother. Ay, may akong masasabi. Thank you very much sa pamilya Kasani. Kasi siya po ang kwenta. Kami nagduan, ano yan, birthday niya. O, mahal ako mo rin. Maski, tapos ko yung mapakan. Ay, sabi ko, pupunta kami mananduwa. Sabi, kain na. Eh, sino naman si ate, yung lalaki? Mama, matindihan na lang kita. Tiyan. Very much happy. Lalo sa mga aki ko. Iba pang sarong aki kong siya mag... Kasi sabi ko, kaming si Agong ko, 28 siya, Sunday. O sabi, ano na lang natin sa 28. Sige, sabi ko. Happy ka, Mother. Super happy! Naku, Ma'am Mary, happy si Mother. Talagang nakumpleto naman po ang Aldaw mo niyan. So, mamaya may dinner daw sila, pero for now, damdamin mo muna itong surprise namin sa'yo. Kaya naman, hindi po natin pwedeng makalimutan na magkaroon ng moment na kantahan si Mother ng happy birthday song. Kunin na natin ang cake. Let's go! At ito na nga mga ka-JFS para kumpletuhin ang araw na ito. Siyempre, hindi natin pwedeng makalimutan na kantahan si Mother Evangie ng happy birthday song. Kaya naman, everybody, kumanta tayong lahat. Napakarami pa din natin. Lakasan natin. Let's go! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mother Evangeline, panahon na para mag-wish ka. I-express siya ka na. Go. Wish ko sa birthday ko ng good health, long life. Pangarin, ano pa ang buhay ko, makasama ang mga anak ko. Thank you very much sa mga akin ko.
wish niya is good health and long life. Talaga naman, abuton ka pa po ang sanggatos, mother, ha? Tanganing may 100,000 pesos. Matutobol yan yung bonggang-bongga. Magkakaabot kitang sanggatos. Ilang pang-taon. Ilan pang taon. Ako, mabilis ng ang taon, mother. So, ngayong araw na ito, mga ka-JFS, dalawa lang sila sa bahay nila. Si, ano po? Vilma. Ma'am Vilma. Kaya tawagin natin si Ma'am Vilma para magpaabot ng message kay Ma'am Banji. Pero bago ang lahat, bago mag-message dun si Ma'am Vilma, syempre mother, nag-wish ka na, di ba? Stay healthy and long life. Sabi nila, ang usok daw ang nagdadala ng mga wishes natin up to heaven. Kaya naman, it's time to blow your birthday candles. Grabe, puno natin ang energy to, mother! Ma'am Vilma, halika na, Ma'am Vilma! Tayo na yung fresh ka man giraray. Halika dito, mother. Ay, Ma'am Vilma. Kunting internet lang. Ma'am Vilma, kamusta po ba si Ma'am Vanji kasama sa bahay? Okay naman po. Ano ang ugali niya na gustong-gusto? Ang gusto, siyempre mayroon man po, pero dahil kung kayo na yun sa nagali ako ng 1 year akong sobra, pero napamahal ako sa iya, na dahil ko siya kayang bayaan. Iba po yan. Kaya, happy birthday. Grabe. Walang specific na ugali na gusto si Ma'am Vilma kay Ma'am Vanji. Basta nararamdaman niya lang na gusto niya laging nasa tabi siya ni Ma'am Vanji. So, message na, Ma'am Vilma, kay Ma'am Vanji. Birthday message mo para sa kanya. Sana magalipan sa imo. Buhay. Hindi naman makita. Sakot-sakot pa. Sakot pa siya. Nilag. Alright, Ma'am Vanji, masaya ka ba? Super saya ba? Yes, masayang masaya. Masayang masaya. Siyempre, para makumpleto niya talagang super kumpleto. Ba't yung taman po ng makusog na happy birthday ini si Ma'am Vanji? In 3, 2, 1, happy birthday! Happy birthday! Lagi niyo po tatandaan, galing po sa aming team na biniwish din po namin ang kalikulan ninyo. Sana magtagal pa, sana next year makasama niyo pa kami sa birthday niyo, makasama niyo pa ang aming team at mas lalo pang humaba ang buhay niyo para may 100,000 pesos. Dito po sa JFS Petals and Services, we don't just create, we also captivate. At sa pagtatapos po natin, gusto po namin iwan sa inyo ang katagang, where there is life, there is love. Let us always celebrate love, love, love.